Pakilala ko sa inyo ang aking hobby, ang aking honey. So, ngayon mag-unboxing tayo ng R17 Pro. So, ito yung box niya. So, ayan. But before we open this, pakita ko muna yung mga freebies. Guys! May makulit na bata. Welcome back to another video. Yeah. And we are going to do the unboxing. Yeah. Okay. Ito yung mga freebies. Ito yung una ay selfie stick. May ganyan na din ako, guys. Galing dito sa cellphone na to. Yeah, hindi na kami nag-unbox ng F11 niya. Kakabili lang ng F11 niya nung 1 week ago. Ito, may free din yung kanyang F11 na selfie stick na ganito. So, ito free niya, selfie stick. And then... Wait, teach them about that. Oh, it's okay. Alam na nila yun. Just And another one is the power bank. Yan, power bank. Ay, bumoto kasi ako kaya madumi yung kamay ko. Power bank. Ano lang to? 5,000 milliamp. Tama, milliamp no? Yung mAh. mAh Yes. milliamp. So, yun. And this one. Maliit na mini speaker. Ayan siya. Ito. Freebies din siya dun sa R17 Pro. Yeah. Madami siyang freebies. Pero ang pinaka ano niya talagang freebies is this one. Ito yung pinaka magandang freebies niya. Ano yan? This is the cellphone. Ito yung pinaka freebies niya. Laki naman sa Ito ay F11. Ba't F11? Gift box. Ati akin na yan. In low light. Ba't ganun? Ayan. Para sa F11 siya. Headphone. Wireless headphone. Wireless headphone pala. Ito siya, guys. Para sa akin daw kasi, mami. So, para pala itong, previous na to. Pero magkaiba yung stall na binilhan ko. Ni Daddy. Ni Daddy. Meron na nga pala Ayaw mag-open, Daddy. Hindi ba alam si Mami? Ayaw. May nasangga yata. May nasangga. Ayun pala. Meron palang tape. Sorry naman. Hindi nakita agad. Tulog muna kami. Meron nga pala, Daddy. May gunting nga pala. Toink. So, Okay na. Nakabila ko. ayan. So, eto. Let's see. Ang ganda. Sa box lang, ganda. Ganda, hard case. Hard yung box niya. Tapos, solid na. Oh, eto. Ang ganda ng box. Ang tigas. Pwede siyang, wow! So, eto siya, guys. Oh. Yan. Headset. Headphone. Meron na siyang kasamang, ano ba to? Para saan to? Tira mo yun. Sa gamer! So, if sa F11, kung gamer ka, hawakan siya. Uy, akin na lang yan. Kaya tamang-tama talaga dun sa anak ko. Kasi F11 yung binili niya, Tapos, meron siyang para sa ito, Daddy? Charger. Sa charger. Ano yung charge? Ito. So, meron naman siyang manual. Ayan. So, ito. Tapos, meron din para sa ako doon na to. I don't know. We'll see in the manual. So, yun. Meron siyang another, maganda yung niya. Leather. Black leather. Siya. Yan. Wow. So, tapos nag-game siya. Yung anak ko. Tamang-tama para to kay Claire, Talaga nakaganon siya, Habang nag-game siya.
Ito yung pinaka-gift. Mahal din daw to eh, sabi nung ano. Ewan ko. Sabi niya, nasa 3,000 daw to, 3,500. Lahat na. Hindi, lahat. Lahat pati itong ibang previous. Ito daw. Hindi, lahat na siya. Okay. So, ayan. Ito siya, oh. Ito siya, guys. Yan. Meron siya. Ang ganda ng lagayan niya. Panalo. Sa lagayan palang panalo. Ate. Yung lagayan niya, pwede kong magamit, ma-reuse. Lagayan ng mga kung ano-ano, anik-anik. Ate. So, yun, guys. And then, Ate. eto, kay ate na siya. Kasi F11, mayroon na siyang lagayan ng amin. So, hindi ko mag-play ng games. Kaya sa akin na lang. Yung kay ate sa'yo na. okay. No. Then, punta na tayo dito. Pa-unbox na natin ang No. R17 Pro. So, ayan siya. Oh. Okay, ayun. Ayan. Ang ganda ng box din niya. So, ang box niya ay ayan, meron siya dito mga mga cereal, mga ganyan-ganyan. So, na natin, nandito siya sa side. Ito ba yan? Ito siya. Pa-sideways. Ayan, sideways. Ayan. Ay, mali pala. Kasi ito, syempre, nung binili, binuksan, nung sales lady, ano na sa amin. Siyempre, pina-check kung may scratches, kung may kulang, may ano. Baliktad yung pagkakalagay niya. So, na-unbox na siya doon. Kasi, baliktad yung pagkakalagay niya. Dapat itong tayo dito, yan o. Yan. So, yan, ganyan siya. Okay. Tapos, ito o. Ito, naka-wrap pa siya sa plastic na ayan. Ito, ayan guys, meron pa siyang mga sticker dito. A protective film in order to protect your consumer rights. Please keep it together with your warranty card. Oh, so kailangan daw itong film na to is ikip ko para sa consumer. Siguro para sa warranty. So, eto siya, oh guys. Eto, yung kulay niya, radiant siya. Bluish na ano dito ng purple. Yan. Hindi na magiging blue. Blue na gradient siya. Oh, yan. Gumaganon siya. Ang ganda ng kulay niya. 6.4. 6.4 siya. Yung display niya. Display power. Powered by a Snapdragon 7 batch chuchu. Totoo. Ayan siya. Tapos, ayan, dual SIM siya. And itong Pro is 128 gigabyte yung storage niya, internal storage. Tapos yung RAM niya is 6 GB. 8 GB. 8 GB. So yung 6 GB, yun yung R17. R17. Tapos yung Pro ay 8 GB. Yan. Itong Pro ay 8 GB. Wala siyang external storage. Ano pa ba? So, ang battery niya is 3,700 milliamp. And then, display size niya is 6.4 inches. Yan. Resolution is 1080 by 2340 pixels. Yun. Ang ratio is 9. So, tatawa kasi kung naririnig niya ako or dahil notch po. Yan, notch. Yung notch, yung ganun tawag. Water drop notch. Yun. Mami, lobat. Let's open it. Mami. Lobat siya tatag. Lobat pa siya. Nako, lobat. Lobat. Where's this? Yung battery nga pala niya. Screen protector. Yan. Playing Minecraft. Guys, may kasama na nga pala din siyang silicone gel ba ang tawag dito?
silicone plastic Hindi siya screen protector. Case. casing. Ayan, casing sa likod. Lahat ganito. So, para protected siya, ilalagay siya dito. Yan. So, the problem is lobat. Lobat siya. Nandito yung pansundot. Tapos, meron din siya bangsundot. Pansundot. Pin inject. Tawag yata dito pin inject. Ano siya? Injector. Memory card. Injector, pin Sa injector. SIM card. Ito. Meron tapos yung manual. Ito, yung manual niya. may charger. So, ito siya. Tapos yung kanyang charger niya is Super VOOC. Yun daw yung fast charging. So, seconds pa lang talaga, maano mo na yung pag-charge. Tapos, yung mga ano ngayon, auto na yung, pag nag-full na siya, na-full na yung kanyang, nag-100% na siya, mag-auto na siya. Ito yung cord ng charger. Ayan. What should I make? So, ito yung sinasabi na Make VOCC. a pattern. May plastic pa pala to. Naka-plastic pa siya. Nawala yung meron siyang it comes with a Oh my god. natanggal na, nawala. Almost Manipis kasi yun eh. Oh, bali kasi yung ganito niya, at saka ito yung headset. Ito, meron siyang headset na C-type ang tawag dito. C-type na sabi. Hindi siya yung gaya ng iba na kasukatan. Ayan. Yung ng headset niya. Just because of this So, tree. meron tong may takip na plastic na So, ngayon, wala. Kaya may Wala siya. Baka naiwanan na doon kasi napakaliit lang niya eh. Tapos, ito yung lagayan ng charger. Kaya I'll put food. Yung cord ng charger. So, guys, paano yan? Hindi ko siya maipapakita sa inyo yung yung picture kasi low-bat siya. Charge ko lang muna siya. I think 3 to 4 hours first Charging. Initial charging. Na switch naka-off. off. Naka-off dapat. So, charge ko muna. So, yung box niya ang ganda. Kasi, yung kulay, very radiant. Ganda ng box. Pero dati yung araw, yung mga Apple, ang gaganda ng case, ang lalaki, ang daming mga, yung box, isang lang, ang dami kung mga, kung ano may plastic pa siya. Pwede pa tanggalin na to? Pwede. Kasi diba? May 15 days warranty siya. May 15 days warranty siya. For kung sa defect ang Charge ko na muna siya. So, charge ko muna siya, guys. We'll be right back after He'll be right back now. 4 hours. So, kasi madali lang naman siya mag-charge. But initially, Pero initial 24 na kailangan hours. i-charge ko siya ng 3 to 4 hours. Yun. Guys! Nakita mo in seconds, nag-charge, agad siya. The little boy is playing Minecraft. So, maya ko na ulit pakita guys yung So guys, binili namin yon sa Greentel Communication Trading. Yan. Sa Sunstar. And it costs at ang halaga niya is 32,990 pesos. A few moments later. So guys, eto, na-charge ko na siya. So, hindi ko pala nasabi kanina na nakakabit na yung na ikinabit ko na yung kanyang silicone case. And meron siyang 3 camera o triple camera siya dito. Bali 12 megapixel, 20 megapixel, at saka yung 3D main camera. 3D main camera. Tapos, yung camera niya sa harap, or yung front-facing camera niya is 25 megapixel. Yung battery niya is 3,700 milliamp with Super VOOC support. Yan. Tapos, yung picture niya, hindi siya yung compared mo dun sa Oppo F11, mas maganda yung picture ng F11
kesa dito. Pero may filter pa rin siya, pero hindi siya oversaturated. Yun. Tapos, ang ano yun to is night shot. Yung pang sa gabi, yung maganda siya, yung kita mo pa rin, pag mag-shot ka sa gabi, medyo maganda pa rin siyang ikuha sa gabi. Tapos, good siya in low lighting. Or low light condition. In low light condition. Ayun. Tapos, what else pa ba? So, yun lang pala. So, ito. Tatry ko na to ngayon. Bali, instead kasi na camera, bilhin ko pang vlog. Ito na lang ang binili ko para dito na rin ako mag-e-edit. Ay, tamad kasi ako mag-ano sa computer eh. Sa desktop. So, eto. Yun. So, yun lang guys. So, eto na yung Oppo ito na yung Oppo R17 Pro. Yan, R17 Pro. May nakakabit na yung silicone niya. Yan. So, that's all for today guys. Bye!